Hi mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang makulimlim na hapon. Shout out po, Rich Team Evergreen, Ma'am Sisaline, Kaliwanagan, from Toronto, Canada, JC, Barley International, at syempre guys kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalingap partners, Kalingap viewers, sa mga bagwang subscribers, sa mga datihan, mapagpalang hapon sa ating lahat. So for today's vlog, dinalaw namin ngayon si Kuya Noni kasi painumin ulit natin siya ng kanyang maintenance. At naka-skid na rin po ang kanyang pagdalaw kay Doktora Esquadra. So ayun, shout out po sa lahat guys, shout out po. At walang tao. Siguro dyan si Kuya Noni tulog at tingnan natin dahil si nanay nakita namin sa liko kanina. So ayun guys, shout out po sa lahat, shout out at thank you so much po sa mga hindi po nag-skip ng ads. Kanina daw alas 3 ng kuan, madaling araw siya. Hanuni. Ata po ang bayan niya. Ano na pong bayan? Alin? Ha? Oh, siya. Dito na ito si Noni. Hindi daw siya kumain. Hindi pa siya kumain. Wala Simula. naman kakainin yata. Agay. Hindi naman nagluto. Simula kanina. Hindi naman nagluto si... Hindi ba nagluto si Marlon? Noni? Wala ata silang niluto. Nahuhulog na po. Ay, nahulog. Kainin mo naman guys yung isa para makakain ka. Nahulog yung spaghetti mo, ano. Kaya mo yung mahulog. Si Noni lang pinapa-ano ko. Oh. Tindos mo. Sino nila ang mahal-mahal mo? Ay, oo naman. Ayusin nyo. Nainggit na kami At niya si noon. Noni lang ang ano ko. Ano ito? Pang ano ito? Sauce po sa chicken. Why nasaan si Andy? O daw yun. Oh, ito. Sus. Ay, pag kumalawin. Uy, ano? Yan, Ay, sa manok. napagbanat Sa manok. Yan. Bubo mo na lahat. Yan, good. Lasahan ko nga ito. Sino sabi? Ay, masarap pala. Ano? Masarap pala, Noni. Tapos pag katanong sa akin, sabi sa akin. Sino? Kumusta na? Kailan? Baba nito. Ay, kay ano yan? Medyo Kay mo. nanay yan. Kanino ito? Kay ma'am. Ay, Ano yan? sa iyo to, May? Ay, Oo, sobrang nakikita ka. Kanina ka pa. ay, buray mo. Delete mo na lang. Hindi pwede. Pag i-delete, ma-delete ko si Kuya Nuni. Ay, Magkasama kayong panibagong Ay, ano. Delete na. Kumain ka ng kawan. Panibagong ano. Ano po? Ayan na po. Vlog. Kay mo. Sige na. Ayun yung tindor. Iditabingan mo lang na ng karton. Chicken. Oh. Gusto mo ako pa magalo? Sige po, May. Ay, buray! Kay Nuni lang hinahalo ko. Kay Nuni lang hinahalo mo. Oo. Putis yun, hinahalo mo na si Nuni. Hinahalo ka na ngayon, Kuya Nuni. Plastic. Na, ito pa. Ay, kay Marlon pala Ay, ito. grabe, sobrang tahimik ng Sino mundo. ba una doon sa dalawa? Hindi, ang dami naman eh. Dito pa, oh. Apat lang ang binili ko. Oh, may burger pa dito, oh. Kaya nga, Oh, kakain Nuni. tayo ng burger. Kakain akong burger. Oh, sino pang may gusto sa inyo ng burger? Nuni. Oh. Mabusog ka, Nuni. Bakit hindi ka kumakain? Tanghali na, wala ka pa almusal? Agoy, Di man nagluto si Marlon. Lumayas na naman. tanghali na, walay luto-luto. Ang hirap naman. Hindi na Iblat mo na si Nuni. Ha? Hindi na sunod yung kain mo. Pumunta ka na doon. Na, sino? Ito, kasama nila ah. Sino kasama mo baga? Katawan po. Sino? Sir Win. Nakasi dyan si Gipi. Ah. Uy, pagkakain mo, pumunta ka na. At inaantay ka nun. Kain na, Kuya Nuni. Sana, i-vlog mo yan si Nuni. Nalilipasan na to ng gutom. Kaya mo. Nalilipasan ka na ng gutom? Ha? Eh, paano naman si Marlon hindi nagluluto? Ang daming lutuin dyan. Ay, ano naman yan? Saan napunta si Kuya Marlon? Ba't di nagluluto? Anong oras May na ba? bigas, may ulam, may mga ano. Stress na. Alas 3 na, wala pa siyang almusal. Unay na oh. Sigurado ka? Bakit? Wala kang- Sandali kayo.
Sigurado ka wala kang almusal? Sinigawan ka na. Dalhin mo na. Ikaw pala ay may kasama eh. Ikaw talaga Aileen eh. Dalhin mo yung pagkain mo, Dalhin Aileen. mo yung pagkain. Salamat po. Okay. Welcome. Mama mo, di ka napunta doon kay mama mo. Puntahan mo si mama mo. Pag naglalayas. Kawawa ang mama Sama mo. si Robin. Oh. Robin. Oy. Sama-sama mo. Mm. Oo. Pag magkita na lang tayo ulit, bigyan na lang kita. Oh. Kasi, Spaghetti na lang at saka chicken ang ano maibigay ko sa iyo. Paampo na daw siya sa iyo. Hindi no? Nagpaampo sa akin? Bakit? sino nagtampo? Kasalanan niya si ate. Sino nagtampo? Gusto ko na magpaampo sa kanya. Inakit. Lapit na sa iyo. Susina mo man pa lang. Binidyo mo yun. Naku, pagkano. Inaari lang mo kung si Aileen. Ha? Dating si Aileen. Hindi naman namin sinasadya. Pinapunta dito. Hmm? Ay, Yung juice mo. Nuni, juice. Gutom si Noni talaga. Oh. Burger kainin mo, Noni. kaya ni, yung may-ari ng bahay nyo sa kabila. Alam nila natumba yung ano nila, puno? Nabuwal? Ha? Coco. Inumin mo na yan, juice. Inumin mo na yung isang juice. Ako naman si Marlon. Ay di pagdating ni Marlon, yun ang ibigay mo. iyo. Kaya nga, maiinom ko yung tuyo ko yan nuni. Pistot. Nandun pala yung ano, nandun pala yung aking cook sa sasakyan. Ani, napakatahimik. Ano naman nasa isip mo kuya nuni? Bakit nagparagtahimik ka na naman? Inaantok ka pa ba? Ha? Wala daw itong almusal. Anong oras na? Alas 3. Buti nga, nagpuntak niyo dito. Bakit hindi ka nagluto ng almusal? Nagutom pala. Ha? Nagising pala. Mas gusto mong matulog ng matulog. Natulog ka gabi. Account. Hindi ka natulog kagabi? Bakit nagano ka kagabi? Hindi ka na naman nagkakatulog na sa gabi? Hindi ka nagkakatulog? Siya? Bakit? Siya Ano iniisip mo? Wala. Ano iniisip mo? Chat si Marlon. Sabi ba hindi daw siya nagkakatulog sa gabi? Sabi ni Marlon. Sino ba gan totoo? Si Marlon na ikaw. May kausap ka daw. May kausap ka daw kagabi. Ha? Siraan kaya ta ni Marlon. Bugbugin natin si Marlon. May kausap ka daw sa kwarto mo. Naginip ka? Uy, kano ni? May kasama ka sa kwarto mo? Ay, baka sa cellphone, no? Tumatawag? Tumatawag sa cellphone? Baka mi. Yung kausap. Ano ba ang cellphone niya? Oo, may cellphone yun siya. May baka tumatawag ganun sa nga naman. kanya. May tumatawag. Ang ano naman, expression naman ni Kuya Marlon, iba. Ba? May katawagan pala si Kuya Nuni sa gabi, kaya pala may kausap. Taga sa ano ni? Uy! Magsabi ka, kasi nagwo-worry ako. Taga sa ano ni? Kasi sabi ni Kuya Marlon, nagsasalita ka daw mag-isa. Eh, ano na tayo? Kay Marlon lang yun. May kausap pala siya sa cellphone. Ang buong akala ni Kuya Marlon, iba na. Eh, syempre, magsasalita talaga to kung may kausap sa cellphone ito. Ano ba ang cellphone? Sino? Sino kausap mo? Pwede ba yung cellphone niya? Para hindi naman ako mag-alala. Sino nga? But ikat ko, ikat. Ay lang kikit-kitin mo. Tainga niya. Sino nga ang kausap mo? Napagkamalan ka tuloy ni Kuya Marlon na nagsasalita mag-isa. Ano? Baka si Marlon ang nagsasalitang mag-isa. Bako. O sige na, may kausap ka na sa cellphone. Di na ako mag-worry. Baga ang sabi ni Kuya Marlon, nagsasalita ka daw mag-isa. O dapat, i-explain mo kay Kuya Marlon na may kausap ako sa cellphone, hindi ako nagsasalita mag-isa. O. Nag-worry kami tuloy. Kaya nga. May kausap ka? Sure. Totoo? Oo na, oo hindi. Oo hindi. Kaya nga.
Di ko, ikakat ko. Sige na. Panagipan mo si Carlota. Ha? Uy. Mando. Napapanaginipan mo si Carlota. Guto man. Hanip na Marlon yan. Gutom. Hindi nagluto ng ano, almusal. Tapos alas 3 na. Paano'y malayo man si Carlota eh. Hindi pwedeng ilusob yung sasakyan ko doon. Pag masira pa isang mags noon, patay. Hindi na makatakbo ang sasakyan. Kumpletuhin na yung 4. Ay. Naghahanap ako ng kapalit ng ano. Yung isang mags na nasira. Sana kaya si Marlon? Replacement. Baka nakalakagawa. Sobrang hirap kasi talaga ng kasada papunta kay na Carlota. Uy, huwag mong kitkitin ang akong tiil. Ang tatapang ng mga aso na ito kaya nuni. Dali-dali kong punta rito. Yan. Ha? Busog ako na napagkalagyan. Maina ako. Binigay ko na nga sa'yo yung fried chicken ko. Susubra na yung kinain ko. Pag magsaing si Kuya Marlon mamaya, iulam mo na lang yung manok. Ha? Hoy, Meron pa dito. inaantok. Meron si Marlon. Meron pa dyan. Meron pa yung spaghetti. Inaantok si Kuya Nuni. Grabe na yata ang tulog mo. Grabe Tulog mo ka na. ng tulog. Pagdating yata namin, tulog ka. Nagising ka pa lang. Narinig niya busis. Kaninong busis narinig mo? Ah, Kuya Nuni. Ha? Ah, busis mo daw. Pagdating mo, nagising siya. Nagbangon siya. Narinig daw niya yung busis mo. Nauna ka ay. Oo nga. Tinawagan ko nga. Tapos ako ang nahuli. Nagtawag nga ako sa Nuni. Yung nagbangon siya. Ah, Ay kilala niya ang boses ko. buti nagising ka. Panay ang tawag ni Mami sa iyo. Pasyal tayo sa September. Alis na sila. Maalis na kasi ako eh. Apunta tayo kay Dr. Esquadra, Kuya Nuni. Ha? Ipa-skid Ay. natin. Hindi. Ay, August nga. Bago mag-birthday siya. Bago mag-birthday, August nga palan. September ay paalis na kami. Mm. Mali na naman ikaw. O yung coke mo. Yung cook. Mapunta tayo kay Dr. Esquadra. Ah, Kuya Nuni. Gusto mo? Pa-check up tayo. Pa-check up nga. Sikap lang. Pa-check up lang. Total maigi ka naman. Namimiss ka ni Dr. Wala Esquadra. namang maayos man siya eh. Oh, yung avocado pati ni Check upin lang. ihingian ka ni Dr. Esquadra ng avocado. Hindi, madala tayo ng abukadong galing kay Ate Tess. Ayun po. Mayroon pa doon. Meron pa pala. Naubos mo na lahat? Parang antukin Ha? ka lagi. Naubos mo na Dati ka lahat? namang antukin nung ni. Anto ka pa? O di pag umuwi kami, matulog ka ulit. Tama yan at busog ka. Tulog. Eh, nagtulog na yata yan eh. Inaantok pa daw siya, Mi. Antok pa daw siya. Bang Marlon yan. Sila yung nagpunta. Nag-inom ka ng vitamins? Nag-inom ka? Yes. Saan galing vitamins mo? Ako may vitamins sa bahay. Binigyan ko nga ito. Baka nangingi siya ng vitamins kay Kuya Marlon. Yung vitamins na tatawag kami, mainom kami, di namin mamurumuksan isang araw. Alin, dinidiin Kaya niya. nga po ay napatabingi. Binayon lang gina sa akin. Kaya yung yataw tayong painumin ito. Dinidiin yun. Baka painumin mo yung wala pang 50 ang edad. Wala nang Diyos ikaw? Ayun pa. Ano? Baka Kami lang po ni Noro. Meron pa? Ito, wala na. ilan ang edad mo? Ubus mo na ito? Ay, mga 16. Mm. Ito no. Kunti na lang. Ba't hindi mo pa inubos? Busog ka na. Na ito. Magiging cook yung Hanapin yung cook niya. Pagsamahin niyo na sana yung yung spaghetti sa kain. Manok. Para isang kahon na lang. Ay wala man na yata. May laman pa po yan. Wala na spaghetti yun? Wala, meron na. Kunti na lang. Kunti na lang. Ilagay mo na doon sa manok, sa spaghetti niya. Pagsamahin Magdaan mo. uli kayo sa Jollibee. Ha? Bakit? Ay, Bibili ka pag-uwi pa? ninyo. Bakit? Wala kayong pagkain. Busog na ako. Bili nga sa iyo. Busog na ako. Sa kanya yan. Kakainin daw niya mamaya. Yan, bigay ko sa kanya yung manok ko. Kainin mo mamaya kaya nun eh.
Ay, nandito pa. Oh. Bigyan mo na lang si nanay. Ayun oh. Nakabalot pa yung Jollibee, ha? Kay nanay saka kay Marlo. Mayroon pa dyan si Marlo. Yung Wala ano, na. burger. Kung sinong mauna sa kanila. Burger, ano yan, spaghetti at saka chicken. O, di ibigay na lang kay nanay yung chicken. Mm. Kay Marlo na yung burger saka spaghetti. Ay wala man kasi yun, hindi mo mabili na. Alam na yun. Eh, baka makalimutan, isabit na lang kaya dyan. Saan? Magtulog na naman yan. Doon na lang sa ilalim nung kaya nila ng plato. Eh, baka hindi naman nila makita. Ay, kung dito na lang. Ewan ko sa mo tatabi to kuya noni kinananay. Hindi naman abot yan dyan ng aso. Sa lagayan ng plato ninyo, anong kala mo yan? Doon Sa mo to sila itatabi? nakalagay. Ha? May burger pa yan noon eh. Baka ang ano ko nito na kay Kagawad siya. Sino? Papadanaw. Ay. Doon sa ano. Kita mo, ginakutan, binawalan ano? na yun ni Kagawad. Nasa ginakutan ano? Baka ginakutan ba gayon? Nandun si Kuya Marlon ngayon? Binawalan na ba Pinuntahan kayo siya ni... dito. Binawalan na ba kayo ni ano ni Kagawad at binabayaran, hindi man Sabi daw ko, binabayaran sabi ko ng yan. ayos. Ay, di pa na. Kaya pagdating ni nanay, pakainin mo ha. Kunan mo dyan. Nagpaalam sa iyo si Kuya ano? Si Kuya Marlon? Nagpaalam? Ay, hindi. Ay, siya. Nakalimutan mo lang. Nagating Ay, anong oras ang balik no? Mamaya pa po siguro. yan alam mo natin. Natin. Meron pa. Hindi ka pa naghuhugas plato, tulogin ka ay. Sabi mo, ikaw nagpapahugas plato. Ano hugasan mo? Tama kung walang almusal. Nahugasan ko na. Wala ba nga daw siyang almusal gutom baga? Naubos ko nga. Pati yung spaghetti, ubusin mo na. Yung chicken. Pan! Ay! Langya ka. Taga-Dagupan ang kausap mo? Pinapapunta ka? Ito na. Ito na, lumabas ang katotohanan, Kuya Noni. Ito na, kaya ka pala nagsasalita mag-isa sa kwarto paggabi. Akala ni Kuya Marlon, nagsasalita ka mag-isa. Ihatid kita sa Dagupan? Dahu, ang taga-Dagupan. Start letter. Taga-Dagupan yung kausap mo, Kuya Noni. Yun ka lang nagtanong sa akin kung nasaan yung Dagupan. No? Helen. Helen Sireno? Ano apelyido? Grabe naman ang load sa cellphone Kuya Noni, 5,000. Mamulubi naman yan, uy. Mamulubi naman si Ate Amy mo. Sino ang unang kumontak, siya o ikaw? Ha? Bakit kilala ka? Bakit kilala ka? Sabihin mo sa akin ang totoo. Sino? Dali na. At kikilatisin ko yan. Bakit kilala ka? Nakapanood sa vlog mo? Nakapanood sa vlog mo? Viewers. Baka. Tas Kaya pa naman dalhin ang sarili daw niya. Ha? Kaya pa naman. Kaya pa niyang dalhin ang sarili niya. Ayan ang kausap mo tuwing gabi. Kaya pala sabi ni Kuya Marlon, nagsasalita ka mag-isa. So ngayon, malinaw na para sa akin na may kausap kang chikiting. May kausap kang chicks. Okay naman siya, mabait. Mabait? Ha? Dalaga pa siya? Uy, ano yan? Oh, akala ko soft drinks. Wala naman tayong coke na binili. Wala naman, ito lang, Yan lang. ayaw ko ng tea. Bakit tinatanong mo ng Dagupan? Pinapabiyahe ka papuntang Dagupan? Hindi. Taga Dagupan siya? Papuntahin mo dito. Sabi mo, vlog ka sa Dagupan. Baka yun na. Mayos ka, Kuya Noni. Wag mo akong ano-anuhin, ukray-ukrayin. Wala akong bablog sa Dagupan at
Di ko ano doon, ang layo doon. Wala dong, Oh, taga-Dagupan siya, no? Ukray pa. walang maano doon, ma-comment. Malayo. Malayo ang Dagupan ko yan, no? Para kang umikot sa mundo. Ano yun, nasa kayo? Inikot mo ang mundo. Rian, Hanggang ngayon, ngimay pa din? Bakit ganun? Overpatik yun eh. Kasi, Paano mo nalaman na ganun ang nangyari? saan baga kayo? Ha? ka. Di siyempre ako, to the rescue naman. Naplatan daw tayo. Na, Bulong yun eh. napanaginipan mo yung flat ko? Hindi ah. Ano? Hindi yata tinayan mo po yung numero nito. Sa may saan baga yung kayo naplatan? Doon sa may papunta sa kuwan. Saan? Pauwi na kayo galing Tinacarlota. Oo nga, naplatan kami. Kanina, yung tawag ko sa iyo, tulog ka pa nun? Tulog pa. Eh, paano mo naring? Mungaw pa ako. Hanggang ngayon nga, mungaw pa. Bakit nagkain ka na kung mga Buti nga nit napakain ako. Oo nga naman, nakatindig pa siya dyan. Kung hindi, matuluyan kang mungaw-mungaw. Ha? Hila ko lang. mungaw-mungawan mo yung hugasan mo. Kaya yan. Ang guhugas ka ng marami. Mungaw-mungaw. Oh, ano? Ala, kakainin yung pagkain mo. Oh. Huwag mo Operahan ipaka. ko na yan. Ha? Yan, sa Lourdes. Operahan ko na. Ikaw. Inopera ko na yan. Inopera ko pa yan. Lilipat na ako sa... Saan? Wait, hanip ka nun. Ano ka ba? Bakit hagas na hagas ka dito? Mamaya, schedule mo mamaya ang operation. Wala akong pera. Pali, amilyar na lang. Ano yun? Lupa? Uy, pwede naman yun. Lahat naman ay may amilyar. Maski ka nga patay ay hanap patay ay may amilyar. Kung amilyar ay lupa ang may amilyar. Ay, amilyar mo yung lahat ng bahay. Lupa. O amilyaran ay isang kumakuha ng pang-amilyar. So sa bahay mo, tigain ka. Ayawan sa'yo nung pinagkakainitan ni Bagat dati, pinapalaser mo. Anong pipigain mo? Ipiga na Kaya yan. mo yung udo. Ay, pwede yan. 20 mil, kaya yan. O tayo na, andito o, nag-uulot na. Wala pa si nanay. Kawaawa naman. Mamaya pa yung alas 5. Mga alas 4. Anong oras dumating si nanay? Dadating. Andiyan na po yun. Andiyan na po pa. Pag nagdating, pakainin mo ha. Alam na alam ni Kuya Nuni pagdating ni nanay. Naririnig niyang yabag dyan sa ilalim ng lupa. Yung suklay mo. Ako. Tulog ng tulog, di mo ka magluto. Ay ano pa, tulog ng tulog. Tamang luto eh. Ano ka? Wala na kayong dilata. Wala nang itlog. Yung doon na, paso na. Napaso na yung itlog. Panahit na itlog at napapaso. Hinigop mo ata na lahat. Yung totoo. May itlog pa kayo nun eh? Sama maghigop ng malansa yun. Oo talaga. Baka kay... Eh, sabi ni Kuya Marlon, hinigop mo daw, hindi mo na niluluto. Sama yun. Ang lakas ng ano yan. Kolesterol no eh. Ganyan po ba yun? Pag hindi niluluto. Oo. Sabagay, tama eh. Kaya si Kuya Nunoy, naging macho na tuloy kay hihigop ng itlog na hilaw. No? Namacho ka na, Kuya Nunoy? Namacho ka na? Naligo ka na ba? Yan ah. Ne. Kababad nga ako. We. Saan dyan o? Ha? Dyan o. Swimming pool. Kailan ka naligo nun eh? Bakit ganyan ang suklay mo? Eh, yung buhok niya, nakaganyan. Ganyan talaga gusto mong suklay? Ha? Eh, sa gunting man ba ganyan? Ganun talaga. Ano pa ba ang gusto mo sukli? Hindi naman masyado naman- sinaid yung buhok-buhok niya dito. Saan? Eh, wala mang kasama eh. Madaling humaba. Ha? Madaling humaba. Diyos ko, ilang araw pa lang. Ha? Hindi naman marunong magupit yung pinagupitan natin. Bakit doon kayo nagpagupit? Ha? Eh, doon sana ako uupo sa una, siya sa una. Mm. Eh, wala raw gunting na matuwid. Bakit? May gunting bang bali? Ay, baluktot? Bangod. Wala, mahinang... Ay, mapurol. Bangod daw. Bangod daw. Purol.
Ay, inda nun. Anong ginawa dun sa gunting? Hinasa pa. Wala. Nasaan ang pera mo nun eh? Ha? Nasaan ang pera mo? Sa bangko, makuha ka. Hindi. Yun dito. May pera ka pa? Pira. Daw, tayo ka. Yung binigay ni Erwin. Kita ko yun. Meron ako. Pinta na. Papalaser ko ito. 50 may, pesos may na. ano ko, kaya lang, bibilhan kita ng bagong machine. Bagong pang laser ko. Hindi po, yun tunay. Kung ikaw ay magpapareceive yun sa akin bilang doktor ng... Di ka man doktor. Ay, di mong na yan. Ay, di ka naman Sinabi- ano, di ka sinabi naman nga po rehistrado. Sinabi- Katulad mo. Registered ako ng international doctors. Nasaan ID mo? Ay, naandyan. Pero Saan? ipapakita ko sa iyo sa Lourdes. Ay, ayaw ko. Hospital. Ma-opera kang patayin mo na siguro ako. Uy, nuni, ayaw ko pang mamatay. Hindi ka magsasuffer ng anesthesiologist, hindi ka makakatulog. Yun lang ang akin. Uy, ayaw ko noon. I-injikan kita pero hindi ka makakatulog. Ah? I-injikan kita pero hindi ka makakatulog po. Ah, may ganun. Pampamanhid Oo. yun. Pampamanhid. Hindi. Yung sa... Pinapanood ko yung pag-opera mo. Yung sa pinaka nervous system mo, yun ang Oo. i-injikan ko. Hmm. Yung pinakalito yun doon, yung safe. Oh. Saan parte mo ako i-injectan? Sa ulo. Dito ang opera? Natural sa ulo ka daw. Ulo, dito. Iba yung utak yun. Ulo mo ang nagkocontrol ng iyong paglalahat. Utak yun, hindi dito sa ka. Doon kita i-injikan sa Matalsik ang pustiso Paano mo, ko sa paano iyo. mo tuturo yung ulo ko ay matigas? Lourdes. Matigas yung Sa akin, malambot yung ulo ko. Wala lagyan na yung salamin, oh. Yung ulo nito, ang turukan mo at malambot. Malambot yung Matigas sa rin ko nuni. Saan yun dyan mapunta? Dito ang turok ko. Dito ako tinurukan. Pag hindi ka na-operahan ngayong araw, kawawa yung pagkatao mo. Mamamatay ka, wala kang kahalagahan. Ay, Diyos ko po, Lord, mamamatay na ako. Bakit dadaanin kita pag ako'y namatay namin ang gabi? Sari-sari. Kasi ang resistensya mo, ang hinahabol ko. Yan Pag na. yun ay nawala sa Dapat. iyo, wala ka. Malakas ang resistensya ko. Ay, hindi mo masasabi yan kahit malakas ka. Meron nga namamatay, nakabibilaw ka lang ng kaunting Ay, di ako mabibili ako. Di Kaunting man ako karning balat nakakain ng ng manok. marami. namamatay na. Ayun. Gusto mo na akong mamatay? Ay, ikaw ang nagsabi niyan. Sa akin, masagip ko ang buhay mo, humaba pa ang Ay, buhay salamat. mo. At gusto mong masagip ang buhay ko, kaya lang ayaw ko Sabi mo kay Noni, bakit? Gusto mo na goodbye rice? Ayaw ko. Salamat naman at gusto mo mga ano, kaya lang ayaw ko sa iyo magpa-opera, makalala kong magadan. Oh. Mahirap Wala pag pa ikaw pala ang itong ma-opera. parakuhan. Oh. Ayun, mi oh. Hero. Hindi naman nagagawa ni Marlon. Hindi naman nagagawa. May hero na. Hindi naman nagagawa. Oh, tinukudan lang. May tukod na? Kaya pala, naglipat ka naman dyan, may tukod na yun. Alin? Ay, tinukod na. Oh, di ka na ayun oh, tinukuran na. Na, Pinaangat. Ay, nabaga. pinaangat ko yan dyan. Oh. Tinukuran ko. Nandyan po, yung sabi niyang itutuko dito. Nandyan. Tinukod na. Inangat na. Kailangan pala ako yung magpa-schedule ngayon. Lima ko ipira noon eh. Mayroon ka pang 76 billion sa bangko. Agoy, ginoo ko. Nasaan daw yun? Tama sa waiting ko mamaya. Magtaya tayo para manalo tayo. Kaya Noni. Meron yun. Number kaya Noni, number. 32 ano yun. Tatayaan natin. So, ano yun? Para manalo ako. Dali kaya Noni, number. Para tayaan ko yun. Hindi rin tama. Bye. Munggol na. Sama ka kay Carlos. Masama ka kay Carlota. Yun ang nga minimiti niya eh, kay Carlos. Yee! So, sinone? Ayaw, takot yan siya sumakay sa bangka. Carlota. Bangka. Mahirap doon. Pero gandang sumakay noon. Hindi ang dagat ay mapanganib. Di, ang ganda. Panganib ang dagat ng Sabang. Ang ganda dun sumakay. Ay, di munggol akong magmaba yung bangka. Ang ganda naman yung bakit mababaak yung bangka. Lunod ka dun sa lakas, Laki-laki. Eh di lumangoy. lakas ng alon. Eh di ka marunong lumangoy. Ang ganda na, ilang beses na kami punta doon. Training ground ng eroplano. May gwardya oh, may gwardya. Nakaabang kay Kuya Noni ang gwardya. Ang gwardya, dalawa. Nakaabang kay Kuya Noni. Ay, kala ko ituyo pa yan. ah. Grabe man ito si... Puro ka lang papainom ng tuyo. May gwardya, nakaabang. Pauwilan mo yung ano mo, yung sasakyan, saka ipapultank mo. Full tank na. Akong bahalang magbayad. O siya, sige na. Grabe
bibigyan kita ng mga siguro Ano? 300 billion ngayon. Agoy, ginoo ko. Ano ba, Kuya Nuni? Talang bangka lang kita re-release. Mukhang may naalala na naman ako sa mga ganyan pananalita mo ay. Opo, pagod pa nga itong isip. Oy, andyan na si Kuya Marlon. Dumating na. Kuya Nuni, kung ano-ano na naman ang ano. Pag ikaw nakita ni Doktora Esquadra, wala ka talagang kawala. Kung ano-ano na naman. Nandiyan si Marlon. Opo, andyan po. Ayun no, hoy, saan galing? Tago-tago ka pa. Hindi mo ka mo. Wala ka na sa lubong. Wala ka nang pasalubong. Hindi, mayroong nasa lubong yan. Ha? Saan ka galing? Ginakutan? Kain ka. Pakainin mo muna. Ha? Pamangkin ni Bayaw Duming, asawa ni Ate Marit. Kasama mo? Ano daw? Isang kubik kong buhangin, 4 na simento. Magagamit. Sure na ba yan? Nagtatapon lang tayo ng pera dun sa unang paggawa. Nagagalit pati ang sponsor ko. Nuni. Baka kung para-paraan na naman. Oo nga. Alam po yun. Pamangkin ni yung daw ni Ate. Marit? Forman. Foreman. Ayun, may Jollibee. May Jollibee yan, kainin mo. Sa ibabaw. Lalibig pati. Kain ka. Jollibee nga yan. Ayan mo ba yan? Jollibee. Kaya nuni yan ang ano. Jollibee Chicken Joy. Spaghetti. Di mo nakita si nanay? Naglalakad. Kita mo? Uwi na din po. Si Kuya Noni, sabi mo nagsasalita mag-isa tuwing gabi, may kausap. Sinong kausap? Pupunta nga daw siya sa dagupan eh. Wala mong kausap. Meron sa Sa cellphone. Takot-takot niya ako. Pwedeng salita. Ha? Pwedeng salita mag-isa. Kailan? Kagabi. Alanganin ang gising. Alangan. Alas 10 pa lang. Gising na. Sa labas pa. Alas 10. Tapos, May salita. tira mo sila. siging salita. Yung chick. Eh, may kausap nga siya, taga-dagupan babae. Sinabi nga sa akin ngayon ang pangalan. Dito. Nasaan yung cellphone? Nasa kanya? O di, yun, may kausap nga siya. Alin nakakainin? Ewan ko sa inyong dalawa. Pag nagsasalita kasi, silipin mo. Ba't di mo sinisilip? Patsika pa natin Hindi yun ko eh. na lang pinapansin na. Tama. Nangingimi pa yung paa mo. Hindi na po. Ubusin mo na kayo na ng spaghetti mo. Kainin mo naman. Lon. Sayang yung spaghetti. Ubusin mo na. Tira mo kung anong ititira mo dyan. Ito. Anong tawag nito? Burger. Ate na lang kami ni nanay. May burger pa dito. Yung chicken na lang tira mo sa kanya. Wala na ba kayong kanin? Meron po. Oo, ay kanin na lang at saka chicken. Meron yan tayo. Hindi ka daw nagluto. Wala siyang almusal. Kakain lang daw niya ngayon. Ubusin mo na yung spaghetti mo kay Noni. Sayang. Ha? Sa iyo yan. Sa iyo yan. Kay nanay, nagkain na baga ako. Ubusin mo sa iyo yan. Kain ka. Meron no kay nanay, oh. Meron dito. Huwag ka sa na iyo. magtira kay nanay. Ubusin mo na. Ah, ito, burger, chicken, May dala spaghetti. na naman yung pansit. May pansit pa nga dyan. Di pa nauubos ang pagkain. Oh. Pwede man daw kumain siya mulang maga eh. Kainin mo na yung Pagkain nga spaghetti, yan bigay ang mo na lang sa ginataan. kanya yung Dala ni chicken. nanay na ano. Kailan? Kanina po. Kanina umaga? Anong ginataan? Isda. May ulam di ay. Ano yung nagbubumbong? Diyan po sa dikyo. Ha? Ay, nagpra-practice ano? Paluin mo. Mawawala yung, Ba't hindi mo hinalo? mauubos yung, Hindi na. mauubos yung ano, matitira yung spaghetti, walang lasa. Eh, ano ka na Marlon? Haluin mo. Sa Canada, pag napunta kang ginakutan. Sorry siya rin. Hinatid ako dyan ng pamangkin ko. Sabi ko nga iba ka nandito na sila. Nakita mo yung sasakyan? Kita. Nakita mo? Ano daw? Hindi sa biro. Hindi magsasalita ka, sasagutin mo yung Hindi. tanong mo. Hoy, Tatanungin mo sarili mo, Ano sasagot ba, ka. ganito. O sarili ko, nagkain na tayo. Di siyempre naman yung sarili, sasagutin.
Ay, hindi pa. Oh, yun yun. Ang sarap. Tapos, ano sa tanong mo sa sarili mo? Busog ka na sarili? Ano ba naman yan, kuya? Ba, kuya Nuni? Halimbawa, tatanungin mo yung sarili. Maghanap ka na nga ng mapangasawa mo at nang di mo na makausap ang sarili mo. Sarili, gutom Para may ka. kausap ka na. Gutom pa. Ano sasagot mo sa sarili mo? Ha? Wala pa tayong kakainin. Hindi naman daw pala masama yung kausapin yung sarili. Sus, Mariusip. Anong ginagawa ni Kuya Marlon? Yan ang kausapin mo ng kausapin, Kuya Nuni. Ayan na tayo. Na si Kuya Marlon, kahit saan-saan yan, bira. No? Ang load daw ng kanyang cellphone na yun, ilan? 5,000. 5,000. Sobrang mahal ang load ng cellphone. Load dyan. Nakunik lang ako din sa wifi ni ate. Kaya ako nakakatid. Ah, may wifi sa titay? Di yung cellphone ni Kuya Nuni, nakakonect din. Dito sa iyo. Yan pala minsan. Pag mayroong load, pag wala, hindi makain. Antok na naman, inaantok. Hindi ka na makain noon ng gabihan. Tanay mo yung sarili mo. Makain pa tayo. Hoy! Tulog na. Higa na. Aroy. Tulog na Marlon. Puyat ay kagabi, nagising. Tapos madaling araw na yung pinakain. Kaunti daw ang tulog niya kagabi. Kaya nga, matag pa para siya kita. Hindi ka rin nakatulog. Anong oras? Anong oras nagsasalita mag-isa? Ako, hinayaan kong magbalik ulit sa tulugan. Natayo siya. Saan napunta? Doon sa balkon. Natayo. Gising silang dalawa ni Nano. Ah, baka si nanay ang kausap niya. Baka si nanay nga ang kausap niya kagabi. Uy, ka. Paagap pa. Uy, alas 10. Pagtingin ko sa alas 10 pa lang. Nagwiwika na. Nagising. Nagwiwika. Ano sabi? Hindi ko maintindihan. Mabangon ka rin. Papahigain mo. Mamonalog. Uy, lakad na doon sa higaan mo. Tulog ka na. Dali may laman yun Na kami, matuloy na. Kuya Nuni, matulog ka na. Matuloy na kami. Bye-bye. Tulog ka ulit, Noni. Matulog ka ulit. O, paano yung hugasan mo? Tutulugan mo? Oo nga. Hugasan mo muna, Noni. Ang dami na, oh. Kaya maubos na. Lado na Mm-mm. Isang kubikong buhangin ang Kaya gagawin. nga, ang Video mo ka dyan. Isang kubikong buhangin, Saka 4 na simento. 4 na sakong simento. Ngayon saan mo ililipat yung bomba? Doon daw po. Sigurado na yan kasi nasayang yung pera baga ng sponsor natin dyan. Doon mo ipalipat? Sino yung gagawa? Si Kuya Eric. Eh di dapat kausapin ko din kasi may mga tanong ako sa kanya baka mamaya hindi mapurnada na naman, hindi naman magawa ng maayos. Papupuntahin ko dito. Sa Yun. Bernis. Ay, Webes. Webes. Bernis bukas. O sige. Kahit na doon na lang kay kay Ma'am Helen. Kung hindi nandito ka, ha? Siya, sige. Kami, Kuya Marlon. Them